Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Omba. Taong 1974, Limay, Bataan. Panganay sa 5 magkakapatid itong si Omba. Sa taong ito pinuno, nasa edad 17 anyos pa lamang siya. Wala pa siya noon gaanong muwang sa mga bagay-bagay at ang tanging pinagkakaabalahan niya ay ang pag-alaga sa sumunod niyang kapatid na merong sakit sa baga. Madalas ito kung hinihika at kapag malamig naman ang panahon, panaka-naka ang kanyang pangungumbulsyon. Hindi rin ito maiwan-iwan kaya bilang nakatatanda sa lahat, siya ang inatasan ng tatay niya na magbantay dito habang nagtatrabaho silang mag-asawa. Kapag wala ang mga magulang nila, madalas silang makikita na nakatambay sa labas. Kain, tulog, tapos paglakad-lakad saglit ang kalimitan nilang ginagawa. Sila lang din ang naiiwan palagi sa bahay, gawa ng yung ibang mga kapatid nila, iniiwan ng kanilang mga magulang sa bahay ng tiyuhin nila. Gustuhin man sila nitong isama, hindi na ito pinahihintulutan ng tatay niya. Bukod kasi sa matinding abalang maibibigay doon ng kapatid niya, may anak din itong binabantayan. Dahil sa ganoong rason, wala silang nagawa kundi ang sumunod. Kahit papaano, di naman sila nagugutom sa kanilang tahanan, gawa ng bago umalis ang mga magulang nila, iniiwanan sila nito ng pagkain. Ang tanging kalaban lang din nila sa lugar ay ang matinding pangungulila sa kanilang mga kapatid. Mulat man sa realidad itong si Omba, di niya pa rin maipagkakaila ang kagustuhan niyang buhay bilang isang pangkaraniwang bata. Yung tipong walang problemang iniisip at paglalaro lang ang ginagawa buong maghapon. Subalit ang ganoong buhay para sa kanya, masyado na yatang malabo. Kagaya ng kanyang kapatid, nakakulong ang kanyang diwa sa mga responsibilidad na nakaatang sa kanyang mga balikat. Minsan nga pinuno, dahil sa sobrang pananawa noon ni Omba sa buhay, gusto na niyang pumanaw. Mabuti na lang kapag naiisip niya ito, napapayuhan siya ng kanyang mga magulang. May mga pagkakataon na ring ninais na niyang magpakamatay, ngunit kapag nakikita niya ang kanyang kapatid, nawawala ang lungkot sa puso niya. Ang ganoong pangyayari ang mas nagbigay sa kanya ng loob para maging matatag at matapang. Sa loob ng 2 taon nilang pagsasama, nasubaybayan niya ang lahat ng hirap na pinagdadaanan nilang dalawa. Tanging sila lang din na nakakaalam ng tungkol dito dahil sa hindi niya na yun ipinagsasabi sa kanilang mga magulang. Habang patuloy na umuusad ang mga buwan, hindi na talaga siya nagkakaroon ng pag-asa na makaalis sa ganoong sitwasyon. Aminado rin siyang unti-unti niya na itong tinatanggap hanggang sa dumating ang isang araw na may nakilala silang lalaking taga-baryo. Isa itong manlalako at base sa mga sinabi nito, salamangkero ito sa ibang bayan. Ayon sa lalaking yun pinuno, kaya nitong pagalingin ang karamdaman ng kanyang kapatid kung susundin nila ang mga kondisyones na ibibigay nito. Dagdag pa nito na hindi siya nagbibiro at lalo pat hindi isang kahibangan ang kanyang mga sinasabi. Nang marinig naman ito ni Omba, tinangka niya na noong isara na ang pinto. Ang problema, pagsilay niya sa kapatid niya, napansin niyang parang interesado ito sa sinasabi ng tao. Siyempre bilang nakakatanda, nagdesisyon siyang bigyan ito ng pagkakataon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nila nalaman ang patungkol sa mga milagrong nagawa ng salamangkero. Palagi rin itong ibinibida sa kanila ang mga nagawa nitong paglunas sa mga karamdamang malapit ng kumitil sa buhay ng kanyang mga biktima. Kahit salita lang din ang ibinabahagi nito, hindi nila maiwasang makumbinsi at maniwala. Siyempre, bata pa nun sila Omba, kaya medyo madali pang mauto ng mga nakatatanda.
Ilang minuto pa ang lumipas. Nagpakita na ng mga kakaibang bagay ang salamangkero. Pagkatapos nito, agad naman itong ibinalik ang kanyang mga gamit kasabay ng pagpapaalam nito sa kanila. Isang linggo ko ritong mamamalagi. Kung nakapagdesisyon na kayo, hanapin niyo lang ako sa sentro. Sana naman, hindi niyo talikuran ng aking alok dahil gustong gusto ko kayong matulungan. Mga bata pa kayo. Alam kong marami pa kayong pangarap sa buhay. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong umalis. Sila Omba noon, naiwang tahimik sa labas ng bahay nila. Hindi man sila nakakapag-usap, alam nila sa kanilang mga sarili ang pagmamalabis nilang mas makilala pa ang salamangkero. Dumaan pa ang mga araw, walang kaide-ideya ang kanilang mga magulang na nakikipagkita sila rito. Ayos lang naman ito kay Omba, gawa ng may mga naitutulong din ng lalaki sa kanila. Hindi lang yun, medyo nakakalimot din sila sa problema dahil sa mga naging kwento nito ukol sa kanyang mga naging paglalakbay. Dagdag pa niya na mabait din kausap ang lalaki at kagaya ng una nitong sinabi, wala itong ibang hangad kundi gumaling ang kanyang kapatid. Dahil sa ganoong sitwasyon, dito na sila nagmalabis na humingi ng tulong doon. Inakala rin nilang magiging maayos na ang lahat pero pagtungtong ng Biyernes noong mismong linggo, habang tinitingnan nito ang kanyang kapatid, bigla namang dumating ang kanilang mga magulang. Pagbukas na pagbukas nito ng pinto, bumungad sa kanila ang namumula nitong mga mata. Kakaiba na rin ang baho nito, na animoy pumasok ito sa tangkay na punong-puno ng tae. Pagsilay naman ng salamangkero sa kanilang mga magulang, bigla naman yung napabalikwas, sabay sigaw sa mga ito ng, "Sino kayo? Ba't kayo nakapasok rito nang walang pahintulot mula sa may-ari?" Pagkasambit naman ito ng mga kataga, nagpumilit pa itong humanap ng sundang sa paligid, ngunit bago pa man ito makakita, nagawa na itong mahawakan sa leeg ng kanyang ama. Sa lakas noon ng tatay niya, isang kamay lang ang kinakailangan nito para may angat yun sa lupa. Hindi lang yun, anuman ang gawin ng salamangkero para makapumiglas, wala na rin itong nagawa. Masyado kasi itong napangibabawan ng lakas ng kanyang ama hanggang sa tuluyan na itong hindi makahinga. Pagsilay naman ng tatay niya na patay na ito, binali pa nito ang leeg ng lalaki bago pakawalan, indikasyon na wala na talaga itong balak na buhayin ang kanyang kalaban. Matapos nun, agad naman itong kinaladkad ng kanilang ina patungo sa loob ng kanilang kusina. Ayon kay Omba Pinuno, na habang hinihila nito ang lalaki, pakiramdam niya rito wala itong emosyon. Sa isang iglap, napansin niyang parang nagbago ang pag-uugali ng mga magulang nila. Hindi na ito kagaya ng dati at napakalayo na nito sa kanilang pagkakakilala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang tensyon sa loob ng bahay, lakas loob namang lumapit si Omba sa kanyang ama para sana magtanong. Maging siya man kasi noong mga sandaling yan, hindi talaga makapaniwala sa kanyang mga nakita. Nababahala na rin siya noong lumapit sa tatay niya, ngunit sa kabila nito, matapang niyang inilahad ang kanyang mga nais sabihin. "Tay, ba't niyo naman ginawa yun? Hindi man lang ba kayo naawa sa taong gustong tumulong sa kapatid ko? Tsaka bakit ho parang sanay na sanay kayong pumatay ng tao? Sabihin niyo nga ho, meron ba kaming hindi nalalaman patungkol sa inyo ni inay?" Nang marinig naman ito ng kanyang ama, napabuntong hininga lang naman ito habang nakatitig sa labas ng bahay nila. Matagal din yung naging tahimik hanggang sa dumating ang puntong nagsalita na ito. Pagbaling nito ng paningin sa kinaroroonan niya, mahinaho naman itong sumagot sa kanya ng,
Alam kong marami kang tanong, anak. Pasensya ka na, pero sa ngayon hindi ko pa yan masasagot. Darating ang araw, Omba. Malalaman mo rin ang pagkatao na meron kami. Marami ka pang hindi nalalaman sa akin at sa iyong ina, maging sa mga kapatid mo na hindi nyo rito kasama. Ay, sige na, magpahinga na muna kayo. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, hindi na siya nagtanong pa. Ang naisip kasi noon ni Omba, baka magalit sa kanya ang tatay niya kapag nangulit pa siya. Dumaan pa ang mga araw, di talaga maalis sa kanyang isip ang mga pangyayari. Dala naman ang kanyang kuryosidad ukol sa kinahantungan ng labi ng salamangkerong napaslang ng mga ito. Sinusubukan niya itong hanapin sa bahay nila kapag wala ang kanilang mga magulang. Ang kaso lang, hindi niya talaga ito mahanap kahit nahalughog na niya ang buong bahay. Kung iisipin, maliit lang naman ang tahanan nila, kaya medyo nakapagtataka talaga. Ang mas naging palaisipan pa, alam niyang hindi ito inilabas ng nanay niya sa bahay nila. Dahil sa ganoong kutob, kahit wala siyang bakas na nakita, sinubukan niyang hanapin ito sa abot ng kanyang makakaya. Sa isip-isip noon ni Omba, mahaba ang araw niya, kaya magagawa niyang lahat ng gusto niya kapag wala ang kanyang mga magulang. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ilang buwan na ang nakakaraan, hindi niya pa rin ito masilayan. Humingi na rin siya ng tulong sa kanyang kapatid, subalit wala rin itong natuklasan. Gayunpaman, kahit wala talaga siyang nakita, mas nanaig pa rin ang kanyang pagmamalabis na mahanap ang labi ng salamangkero. Hindi man siya umaasang makikita ito ng buo, pilit pa rin siyang nagbabakasakali na baka may natira pa rito. Isang hapon, habang abala siya sa paghahanap, hindi niya namalayang nakauwi na pala ang mga magulang niya. Kasalukuyan niya noong binabaklas ang sahig nila, kaya nang marinig niya ang pagtawag nito, nakaramdam kaagad siya ng kaba. Alam niyang anumang segundo pwede na siya nitong makita at wala siyang magagawa para maikubli ang bakas ng kanyang mga ginagawa. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, natunto na nga siya ng tatay niya. Nadatnan siya nitong nagliligpit ng kalat sa loob ng silid nito, kaya pagkatitigan nilang dalawa, napayuko na lamang siya habang nananatiling tahimik. Ibig bang sabihin nito, anak? Kapag wala kami rito, yan ang pinagkakaabalahan mo? Hinahanap mo pa rin ba ang salamangkero? Hayaan mo na yun. Matagal na yung patay, kaya kahit makita mo pa siya, wala na ring magbabago. Ang gawin mo, kalimutan mo ang lahat ng iyong mga nakita at mamuhay ka ng normal. Sa ganoong paraan, hindi na tayo magkakaproblema. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, naglakas loob naman siyang magtanong ukol sa kung saan ito itinago ang salamangkero. Nanginginig man ang buong katawan ni Omba, alam niyang karapatan niyang malaman ang tungkol dito. Dahil sa kanyang sinabi, napilitan naman ang tatay niya na paluin siya habang kinakaladkad papalabas ng bahay nila. Hindi nagtagal, nang marating naman nila ang parte ng pinaglulutuan nila, narinig niya itong magbigkas ng mga salitang hindi niya maunawaan kasabay ng pagsilay niya sa mga labi ng taong nakasabit sa itaas nito. Lahat ng labing nasilayan noon ni Omba, pawang nangingitim na at hindi na makilala. Katakatakot din ang itsura nito, na animoy dumaan muna ito sa matinding paghihirap bago tuluyang binawian ng buhay. Halos buto na lang din ang natira sa kalahati nitong katawan na parabang may kung anong nilalang ang kumain dito. Hindi lang yon, kapansin-pansin din ng dalawa pa nitong kasama na wala siyang ideya kung sino. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na niya nakita ang tatay niya na kumuha ng kapiranggot na karne mula sa mga biktima. Dahan-dahan niya itong kinain na parabang isa itong delikasiya para sa kanila.
Sa estado rin ng kanyang ama pinuno, halatang sarap na sarap ito, habang si Omba naman halos lumuwa na ang bituka dahil sa matinding pandidiri. Matapos naman itong malamon ng kabuuan ng karne na kanyang nakuha, humarap ito sa kanya sabay wika ng, "Aswang ang buong pamilya mo, Omba. Sa ating lahat, ikaw lang ang normal. Yang kapatid mong yan na palaging may sakit, hindi rin yan pangkaraniwan. Mahirap mang paniwalain ka pero ang pagkakaroon niya ng karamdaman, ikinatutuwa ng ating pamilya. Alagaan mo lang siya sa ganoong paraan, mananatili ang iyong pakinabang sa amin." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dito na siya nakaramdam ng matinding takot. Ang iniisip noon ni Omba, paano kung wala na siyang pakinabang sa mga ito? Dagdag pa niya na, may posibilidad din na kaya siyang patayin ng kanyang pamilya sa oras na malaman nitong sumasalangsang siya sa mga nais nitong ipagawa sa kanya. Dahil sa ganoong pag-iisip, literal na naging sunod-sunuran itong si Omba. Labag man ito sa kanyang loob, ngunit obligado siyang gawin ng ganoong bagay alang-alang sa sarili niyang kaligtasan. Hindi nagtagal, unti-unti na rin siyang nasasanay. Nagbago na rin ang pakikitungo niya noon sa kanyang kapatid dahil sa nalaman niyang ginagamit lang nito ang kanyang awa para magawa ang ilang taon na nitong pakikipagkunwari. Ang ganoong kaganapan sa kanila ang mas nag-udyok sa kanya para lumayo. Hindi na rin niya masikmurang makisama pa sa loob ng bahay, gawa ng sapat na ang kanyang mga nalaman para kasuklaman ang mga ito. Ayon pa kay Omba na, gustong gusto niya na roong lumayas, ngunit hindi pa siya nakakahanap ng pagkakataon. Akala nga niya, habang buhay na siyang mananatili rito, ngunit di niya talaga nakayanan ang mga sumunod pang pangyayari. Maliban kasi sa mga labing nakikita niyang nakasabit, humantong na rin siya sa puntong nakita na niya kung papaano pumatay ang kanyang ama. Dahil dito, doon na siya nagkaroon ng lakas ng loob para tumakas. At para maisakatuparan ito, itinoon niya yon ng umaga kung saan umalis ang mga magulang nila. Matinding pagmamakaawa ang ginawa noon ng kanyang kapatid para siya ay manatili, ngunit hindi siya nakinig. Sa isip-isip ni Omba, kung patuloy siya roong magmamanipula, walang mangyayaring maganda sa kanya. Ang ganong kaisipan ang nag-udyok sa kanya upang gumamit ng dahas kung ito ay kinakailangan. Bago rin siya nakaalis ng bahay nila, nagpang-abot pa sila nung may sakit niyang kapatid dahil sa pagmamalabis nito na mapigilan siya. Subalit bilang panganay na anak, hindi rin ito umubra sa kanya. Pagkawala naman niya sa bisig nito, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo papalayo. Kahit umiiyak pa yon nung iniwan niya, nagpatuloy lang siya sa pag-usad hanggang sa makarating na siya sa sentro ng baryo. Pagsilay naman niyang marami na roong tao, nagmamadali naman siyang lumakad hanggang sa marating na niya ang bahay ng matandang albularyo na pinagbabalakan niya noong puntahan. Alam kasi ni Omba na sa puntong yon, tanging ito na lamang ang kanyang malalapitan. Bagaman unang beses niya palang makausap ang matanda, taus-puso siya roong nagmakaawa para lamang patuloyin siya sa mismong tahanan nito. Malakas kasi noon ang kanyang kutob na kapag hindi siya nakasilong sa poder nito at maabutan siya ng gabi sa daan, may mangyayaring hindi kaaya-aya sa kanya. Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang pagsusumamo, agad naman siya nitong inabisuhan na pumasok sa loob ng bahay. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, agad naman siyang sumang-ayon habang nagmamakaawa. Panay na rin ang kanyang pag-iyak, kasabay ng pagsambit ng patungkol sa kanyang mga magulang. Paulit-ulit din niyang sinasabi na papatayin siya nito kung hindi siya matutulungan ng albularyo. Kumalma ka lang, iho. Paano tayo magkakaintindihan yan kung hindi ka magsasalita ng klaro?
May dahilan ng lahat ng bagay at may paraan ng lahat ng problema. Huwag kang mangamba. Ang mga problemang wala kang kontrol. Hayaan mo ang Panginoon ang magdesisyon sa iyong mga gagawin. Sumunod ka lang sa daloy ng panahon at magiging ligtas ka. Nang marinig naman ni Omba ang sinabi ng matanda, nagkaroon siya ng kaliwanagan sa kanyang isip. Kahit papaano, unti-unti na rin siyang kumalma hanggang sa wala na siyang nararamdamang kaba. Kalaunan, nakapagsalita na siya ng maayos at nasambit na niya ang mga bagay na hangad niyang iparating dito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, may hinahon niyang inilahad ang lahat. Nagawa naman niyang mapaintindi sa matanda ang kanyang hinaing, kaya nang malaman nito ang kanyang problema, hindi na ito nagdalawang isip na tulungan siya. Ngunit bago nito gawin ang pagtulong, nais muna nitong makumpirma na tunay ngang wala siyang dugo ng pagiging aswang. Ayon sa matanda na, hindi siya tumutulong ng mga kaliwa. Kapag may nakita siyang kakaiba sa katawan niya, ito mismong mag-uutos sa kanya na bumalik sa kanyang pamilya. Ngunit kapag napagtanto nitong malinis siya, tutulungan siya nito sa abot ng kanyang makakaya. Dagdag pa nito na, mas mainam ng makasiguro kaysa naman mabaliwala ang oras at panahon niyang inilaan sa pagtulong. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi naman nagdalawang isip itong si Omba na sumunod sa nais nitong mangyari. Noon ding mismong araw, sumailalim siya sa kakaibang proseso ng albularyo para mapatunayan ang dalisay ng dugong nananalaytay sa kanyang katawan. Habang nakahiga noon si Omba sa lumang higaan, panay naman ang kanyang pagdarasal na sana'y inosente siya. Sa loob ng humigit 6 na oras na pagtingin nito sa kanya, wala naman itong nakitang kakaiba, kaya dito na ito nagdesisyong tulungan siya. Aminado rin naman kasi itong dalisay ang kanyang dugo, kaya ito na rin mismong nagkumpirma na wala siyang kahit anong bahid ng pagiging aswang sa katawan. Dagdag pa nito na, hindi siya nito hahayaang bumalik sa kanyang pamilya, gawa ng sa oras na ginawa niya ang bagay na yon, paniguradong mamamatay siya. Pagtatapat pa nito na, isang walang kapatawarang kasalanan ang ginawa niyang pagtalikod sa kanyang mga kinagis ng magulang. Nang marinig naman ni Omba ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mapaiyak. Lahat ng masasayang alaala nilang magkakasama, tila bang unti-unti nang naglalaho sa isip niya. Ang ganoong pakiramdam, ang mas nagbigay pa sa kanya ng matinding dagok. Nasanay kasi siyang nasa tabi niya ang kanyang mga kapatid, lalong-lalo na ang kanyang mga magulang. Sumapit ang gabi, nananatili pa rin siyang tulala sa loob ng bahay ng matanda. Sa sobrang bigat ng kanyang dinadala, hindi niya na noon naisipan pang kumain dahil sa kawalan ng gana. Makailang beses na rin siyang niyaya ng matanda na maghapunan, pero tinanggihan niya ito. Dahil sa ganun niyang asal, hinayaan lang naman siya nito, lalo pat alam din ito kung gaano kasakit ang kanyang mga pinagdadaanan. Sa paglalim pa ng gabi, nang akmang papatulog na siya, napansin niya ang matanda na parang hindi mapakali sa may bandang kusina. Pabalik-balik din yun sa paglalakad na animoy merong minamanmanan sa labas. Nang mapansin naman niya ang kilos nito, agad naman siyang tumayo, sabay lapit dito ng bahagya. Akala niya kasi kung ano lang ang ginagawa nito. Ngunit pagdungaw niya sa labas ng bahay, bumungad sa kanya ang bawat miyembro ng kanyang pamilya. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa bahay ng matanda habang nananatiling nakatayo mula sa malayo. Matapos naman itong masilayan ni Omba, bigla naman siyang nanghina, gawa ng hindi niya inaasahang pupunta ito doon ng 10 oras. Akala niya kasi hahayaan na siya ng kanyang pamilya, pero hindi pala. Dahil dito, agad naman siyang lumapit sa albularyo para sana magtanong kung saan siya magtatago.
Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, inabisuhan siya nitong manatili lang sa loob ng silid. Dagdag pa nito na hindi niya magagawang maitago ang kanyang presensya, gawa ng unang-una, markado na ito sa kanyang pamilya. Sa estado rin ng mga nilalang na nasa labas, inaasahan ng matanda na wala itong gagawing mabuti. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa labas ng bahay, dito na ito nagdesisyong lumabas. Bago rin ito buksan ang pinto, mariin naman siya nitong inutusan na huwag niyong bubuksan hanggat hindi nito naririnig ang kanyang boses. Nang marinig naman ito ni Omba, tanging pagtangulang naman ang kanyang nagawa habang palihim ditong sumusunod. Sa sobrang takot din niya, ni isang salita wala na siyang nabanggit dahil sa matinding pag-aalala para sa sarili niyang kaligtasan. Maya-maya pa, nang mabuksan na niya ang pinto, agad namang naglakad ang matanda papalabas bitbit ang mahabang itak. Taimtim na rin itong nag-usal na parabang humihingi ito ng kaligtasan sa Panginoong kanyang kinikilala. Pagsilay naman doon ng mga nilalang, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo papalapit sa albularyo. Sa isang iglap, nakarinig siya ng mga ungol sa paligid na sinasabayan naman ng kalabog. May mga pagkakataong ring naririnig niyang sumisigaw ang matanda. Animoy napapangibabawa na ito ng kanyang pamilya. Sa takot naman noon ni Omba, naglakas loob siyang sumilip sa isang maliit na siwang. Dala kasi ng matinding pag-aalala, gusto niyang malaman kung nasa maayos ba itong kalagayan. Pagsilay naman niya sa labas ng bahay, dito na dahan-dahang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang matandang albularyo na hawak-hawak na ng tatay niya. Kasalukuyan na rin itong nakaangat sa lupa habang naliligo sa sarili nitong dugo. Nakikita mo na ba, Omba? Kung ano na idulot ng kapangasan mo sa amin? Hindi lang dito magwawakas ang lahat. Dahil pagkatapos naming paslangin ng matandang ito, isinusumpa ko sa lupang kinatitirikan ng bahay na yan. Papaliguan ko sila gamit ang sariling dugo mo. Pagkasambit naman ito ng tatay niya, bigla naman yung umatungal ng napakalakas. Sa sobrang lakas nito, agad naman siyang napadapa habang umiiyak. Isipin ninyo, lalaking lalaki itong si Omba, pero sa harap ng mga aswang, para siyang musmus na dalagang walang magawa. Makailang beses na rin siyang naglakas loob na makipaglaban, pero sadyang wala siyang paninindigan para gawin ito. At ang ganoong rason ang mas lalong nagtulak sa kanya para manatili lang sa loob ng bahay ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minuto, doon na niya dahan-dahang narinig ang malalakas na pagkarit sa dingding ng bahay. Sinasabayan din ito ng pagsasalita ng matanda na animoy humihingi ito ng tulong sa kanya. Nang marinig naman yun ni Omba, matinding pagsisisi ang kanyang naramdaman, buhat sa naging desisyon niyang lumapit dito para humingi ng tulong. Hindi naglaon, pilit niya na noong kinumbinsi ang kanyang sarili na sumuko na sa mga nilalang. Mas nanaisin na lang kasi niya noong mamatay sa kamay ng mga ito kaysa hayaan ang albularyo na pumanaw kahit alam niyang meron pa siyang magagawa. Pagtayo naman niya, pinilit niyang maglakad patungo sa pinto. Walang pagdadalawang isip na rin niya itong binuksan hanggang sa magkaharap na rin sila ng kanyang pamilya. Unang bumungad sa kanya noon ay yung kapatid niyang masayang nakangiti habang nakatitig sa kanya. "Kuya, halika na. Umuwi na tayo." Nang marinig naman ni Omba ang sinabi nito, di naman niya ito pinansin. Alam niya kasi na kahit ano pang gawin ng kapatid niya, hinding-hindi na nito mababago ang katotohanan. Hindi nagtagal, imbis na makipag-usap pa sa mga nilalang, tahimik naman niyang tinahak ang daan
hanggang sa makaharap na niya ang kanyang ama. Mabuti naman at nakinig ka sa amin, Omba. Pero kahit sumuko ka, alam mo na ang kahihinatnan mo. Noon pa man, kinasusuklaman na kita bilang anak ko. Hindi ako makapaniwala na sa lahat ng aking supling, ikaw pa ang hindi tatabla ng aming bertud at sumpa. Ang iyong kamatayan ang magsisilbing leksyon para sa mga susunod na henerasyon ng ating lahi. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, bigla naman itong ibinuka ang napakalaki nitong bunganga. Nang masipat naman yun ni Omba, napapikit na lamang siya habang hinihintay ang pagtarak ng matatalas na kuko nito sa kanyang katawan. Ang kaso lang, bago pa man siya mapaslang ng kanyang ama, merong nangyaring hindi inaasahang kaganapan. Sa unahang bahagi kasi ng bahay kung saan sila naroroon, may napansin silang malaking apoy na biglang lumagablab. Ramdam na ramdam ito ng kanyang pamilya, kaya sa halip na manatili sa kanya ang atensyon nito, hindi nito maiwasang mapalingon sa likod. Pagmulat ng kanyang mga mata, dito na bumungad sa kanyang dalawang lalaking may daladalang mahabang talibong. Habang nakatayo ito sa harapan ng mga nilalang, walang patid itong nagmumura, kasabay ng pagtanong nila ukol sa kinaroroonan ng nawawala nilang kasama. Noong una, hindi pa maisip ni Omba kung sinong hinahanap nito. Pero kalaunan, napagtanto niyang ang taong hinahanap ng dalawa ay yung salamangkerong gusto lang sana sa kanilang tumulong. Dahil dito, agad naman niyang inilahad ang kanyang nalalaman, sabay turo sa kanyang ama. Yan! Yan ang pumatay sa salamangkero! Gantihan ninyo! Pagkasigaw naman niya, dali-dali naman siyang gumapang papalayo. Nang marinig naman ito ng dalawang lalaki, hindi na ito nagdalawang isip na sunggaban ng kanyang pamilya. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, agad naman itong nagpalit anyo sa paniniwalang kakayanin nila ito, kagaya ng pagtalo nila sa matandang albularyo. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, maraming baong malalakas na mutya ang dalawang yun. Dahil sa kanilang kapangasan, naranasan nila ang hindi maipagkakailang pagkatalo. Ito rin ang naging daan upang pagbayaran nito ng buhay ng kanilang pamilya. Oo, sa harapan mismo ni Omba namatay ang kanyang mga magulang at kapatid, ngunit wala siyang naramdamang anumang galit. Hindi rin niya ninais na paghigantihan ng mga taong pumatay sa mga ito dahil sa alam niyang ginawa lang nito ang tama. Matapos ang pangyayaring yan, sama-sama nilang tinulungan ng matanda. Akala nga niya mamamatay na to. Mabuti na lang marunong ding manggamot ang dalawa. Ayon pa kay Ombana, inabot ng 1 buwan bago makabalik sa dati nitong trabaho ang matanda. At dahil sa wala na siya noong mauuwian, nagpasya siyang manatili na lamang sa poder nito. Lumipas pa ang mga taon at buwan. Natuto na rin si Omba kung papaano gumamit ng lihim na karunungan. Ngayong matanda na siya, siya na ang nagmana sa dating trabaho ng kanyang maestro. Isa mang ganap na albularyo sa paningin ng marami, aminado siyang kailanman hinding-hindi malilimutan ng mga nakakakilala sa kanya ang kanyang istorya bilang si Omba, ang hindi tinatablan ng bertud at sumpa ng mga aswang.